Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PS. Our topic for today, my collection. Sana all may 1,000 pesos. Ayan. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector at mga kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, share ko sa inyo ang aking koleksyon na 1,000 pesos. Ayan, iba't ibang klaseng 1,000. Sana all may 1,000 pesos. Ayan, unahin ko na ito. Ayan, ito ang aking unang koleksyon na 1,000 pesos. Ayan, itong 1,000 pesos na ito ay hindi na umiikot sa merkado. Ayan, demonetize na ito. Ayan. Ayan, 1,000 piso. Napakaganda ng ating 1,000 pesos. Ayan. Iba't ibang 1,000 pesos ang ipapakita ko sa inyo at may tigda 2 piraso akong koleksyon. Ayan, sana all may 1,000 pesos. Ayan, shoutout kay Wandering Bicolana. Ayan, sa kanya nanggaling itong 1,000 pesos na ito. Ayan, na may serial number. Ayan, WD621611. Ayan, binigay dyan to sa akin nung kami magkita-kita. Kasama ko dito si Dan TV Vlog. Ayan, shoutout din kay Dan TV Vlog at kay Manoy Kevin Adamas Vlogs. Ayan, naalala ko itong banknotes na ito na binigay sa akin ni classmate Wandering Bicolana. Ayan. At ito pa, ayan, panibagong 1,000. Ayan, 1,000 pesos collection. Ayan, ang ganda ng serial number dito. Ayan, TZ222242. Ayan, ito ay tinatawag na semi-solid binary. Ayan, may mga kolektor na nangongolekta na din nito. Ayan, nakachamba lang tayo nito. Ayan, Tubataha Reefs Natural Park. Ayan, 1,000 piso. Ito yung aking koleksyon na 1,000 pesos. Ayan. Ito yung pangalawa. Ayan. Magkaparehas ito. Ayan. You know, ang ganda serial number. DD222220. Ayan. Semi-solid binary serial number. Ayan. Ayan. Umiikot pa ito sa ating merkado. Ayan. Hindi pa to demonetize. Ayan. Itong aking mga koleksyon na 1,000. Ayan, sana all may 1,000. At ito yung pangatlo. Ayan, may koleksyon ako na tigda 2. Ayan. 1,000 pesos NGC. Ayan, ito na yung may mga guhit-guhit. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, may mga guhit. Ayan, nandito sina Jose Abad Santos, Vicente Lim, at si Jose Pallanes Escoda. Ayan, at ang serial number nito, si Q. Ayan, ang ganda serial number. Parang yung pangalan ko sa kaapelyido. Ayan, CQ438616. At itong isa naman, ayan, B694971. Ayan, at ang nakapirma ditong Pangulo, ayan, dating Pangulong
Rodrigo Roa Duterte. Ayan. At ang Central Bank Governor noon, ayan, si Benjamin. Ayan, joke, no? At ang pang-apat natin, syempre, ang napaka-controversial na 1,000 pesos polymer banknotes. Ayan. Ayan. Isa-isa natin. Serial number AA3966793. Ayan. Pili lang kayo ng 1,000. Alin ba ang pinakamagandang 1,000 sa inyo? Ayun, oh. Grabe. Napakagandang 1,000 banknotes. Ayan. Two Bataharifs Natural Park. 1,000 piso. At ito yung pangalawa kong polymer banknotes na collection. Ayan. AA8569451. Ayan. Napakagandang collection. Ayan. Bawal tupiin. Sabi bawal tupiin. Ayan. Kamakailan lang, napaka-controversial ng polymer banknotes na ito. Ayan. Merong di sinasadyang na plancha ito. Ayan. Nagkalukot-lukot. Ayan. At ito, pang-5. Mayroon din tayong tig 2 piso. 2 piraso, hindi 2 piso. Ayan. Tingnan nga natin serial number nito. Ayan. Unahin natin to. Ayan. AK857308. Ayan. At ang bagong logo. Ayan. Bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. May 3 star. Ayun, oh. At ang agila, patayo. Sa bandang ilalim, ayun, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang nakapirma na dito, ayan, ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor, ayan, si Felipe M. Yun, medalya. Ayan. At ito pa yung aking pangalawang 1,000 pesos na may pirma ni dating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan. Ang ganda serial number, C181114. Ito'y tinatawag na trinary serial number. Ayan. Paki-comment nga mga idol. Ayan, kung ano ang nagustuhan yung 1,000 pesos. Ayan, isa-isay natin. Tapos sasabihin nyo, lahat naman gusto ko yan kasi 1,000 pesos. Ayan. Gusto nyo ba ganitong disenyo? Yung dating 1,000 pesos. Ito'y number 1. Ayan. Paki-comment nga mga idol. Ito yung ating number 1, 1,000 pesos. Ayan. Ito yung likod. Ayan. At ito naman yung ating number 2. Ayan. Mas maganda ba kumpara dun sa number 1? Ayan. Ito yung likod. Ayan. At ito yung pangatlo. Ito na yung NGC. Yung may guhit-guhit. Ayan. Number 3. May 5 klase tayo nito. Ayan. At ito rin yung likod niya. Ayun, oh. At ito yung number 4. Ayan. Polymer banknotes. Alin ba ang nagustuhan yung disenyo? 1, 2, 3. Or ito yung number 4. Ayan. May agila, oh. Philippine Eagle. National Bird. Ayan. Tingnan nga natin. Bandang likod. Yun, oh. Napakagandang 1,000 polymer banknotes. At ito yung panlima.
na may bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano bang like nyo? Yung 1, yung 2, yung 3, yung 4, o ito, yung number 5. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paki-comment lang po kung anong nagustuhan nyong 1,000 pesos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalot.